Happy birthday! Sarap na pagkain. Okay. Alam namin, 2 araw niyo yung pinaghirapan. At namili No! pa. Ayun, Tapos nagluto pa with blood, sweat, and tears. Alam. Champagne, celebre, Domaco, 2007. Thank you for our sponsor. Maraming sponsor. Tsaka sa pistachio. pero thanks. Thank you for our Ay, magpapatitay kong pala itong Janet Bake Shop. Nice cake. Janet Bake Shop. Pwede. Tesan mo, tatagpuan yung branch ng Janet Bake Shop. Hindi ako nakauwi dahil ano, Naka-video pa naman. hindi ako nakauwi dahil may naman pakisali na lang. Thank you for toy balloons. Ha? Ililipat kasi yung lalagyan. Okay. Pati si Sos Mariosep. Ito kaumpisa lang to eh. Pangit panoorin to pag 1 minute Ngayon lang. pa lang nag-charge, o nga. Sasali na kami. Imagine pag uwi ko, malungkot na naman ako. Dahil uwi na nga. Masaya man. That's the reality of life, my dear sister. Yes. Tapos magsasimba ka pa niyan. That's true. No. Oo. Kumuha na si Susan. Iwawash ko. Eh, i-regards ko ako ha, kay Maring Gretchen at saka kay Kumaring Claudine. Kay Santino, ayaw mo ate? Ay! Background na lang para palayas sa Ayun nga yung kanyang goodbye song. Anong advice song? Pain. Ay, salamat pong marami at nakarating po kayo. Opo. At hindi lang po ito ang last, ang huli at Basta hindi ka mawawala sa susunod na house. una't huli na nakikita. Yes. Galing lang sa'yo yun, ha? Hayap. Buti na lang birthday mo. Ayun nga eh. Nasa akin lahat ng pribilehiyo. Oo, yes. For this time lang. Ay, Shiban, no. Dito ka ta, Shiban. Makanta ka pa ba? Wait lang. Sasandunin ko yun sa sasin ko dito. Dahan-dahan anak, dahan-dahan. Ano yun? Patis? Paminta? Wala yung mga kainuman namin, wala yung inimita mo, akin na. Ha? Alam mo, huwag mo hanapin yung wala. Ang hinahanap yung andito. Ang next saan? Baka na, baka makatalilis ka pa eh. Biglaan ano? Oo. Okay, good. Kaya wala layas-layas. You know what I should do? Anak niyo po yun?